Good morning and welcome to Adventist Med Facebook Live. Ang atin pong pag-uusapan sa araw na ito ay napaka-interesting. Ito po ay tungkol sa allergy in the workplace o oh, bago po kayo mag-isip ng kung ano-ano, huwag niyo po kalimutan na i-share itong ating pong live stream dahil marami po 'yan na ating matututunan sa ating speaker na Lifestyle Medicine Director dito sa Adventist Med, walang iba kundi si Dr. Linda Lim Barona. Magandang araw, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon sa ating mga FB live watchers at good morning, lady. Maraming salamat po Dok, at kasama ka ulit namin ngayong panimula ng linggo. Yes. Siyempre, allergy in the workplace. Marami na ako naiisip, ano? Mga tanong, <laughs> natatawa rin ako kasi <laughs> ito ba yung ano, yung may makakasalubong ka pa lang sa sa, sa trabaho, trabaho mo, inaatake ka na. <laughs> Pwede? <laughs> so, Aalamin po natin yan. Pero bago tayo magpatuloy, manalangin po muna tayo. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito at sa panibagong linggong ibinigay mo sa amin upang mabuhay, matuto at paglingkuran ka. Naway samahan mo po kami sa aming programa, lalo na ang aming mga taga-subaybay, nasan man sila. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, magandang araw nga po at Tama yung sinabi ni Lady kasi ang topic natin, allergy in the workplace. Nagbibiroan nga kami dito. Paano nga daw yung, sabi mo Lady, ano, makita pa lang? Yung makita pa lang sa trabaho, inaatake na. Actually, alam mo yung definition ng allergy, talagang suwak doon kasi yung allergy is parang something na ayaw nung katawan mo. So yung may utang sa'yo, ay ano ba yun, may utang ka, Mm -hmm. May utang ka or yung may atraso sa iyo, ganyan mga ayaw mong anhen parang uh, yung iba yung reaction mo, no. Pero siyempre ngayon yung mga things na totoong allergy sa sa workplace at uh, by saying workplace not necessarily yung employed ka, di ba? Mm -hmm. So like kahit nasa bahay ka doon sa workplace mo yung doon ka nagtatrabaho or gumagawa, yon. Pwedeng allergy in the workplace 'yon. At uh, gusto ko lang tutukan 'to kasi marami itong ganitong uh, mga allergies. At uh, 'yung pinaka mga karaniwan naman ang ating i discuss At uh, ang unang-una 'yung meron 'yung work-related uh, rhinitis, mm -hmm. 'no? Tsaka merong work-related asthma. Mm -hmm. Actually halos pareho sila ng ng structure, 'no? Pero gusto kong i-focus itong uh, work-related rhinitis or 'yung sipon, no, yung nagkakasipon, either allergy or hindi, no? Kasi meron yung uh, rhinitis uh, uh, re ano, uh induced, no, by work. Talagang yun ang naging dahilan. Mm -hmm. Tapos meron naman yung rhinitis na exacerbated by work. Mm -hmm. Ibig sabihin, talagang may allergic rhinitis siya from things outside or things at the home, pero pag nagpunta doon sa work mas mm -hmm. lalong lumalala. Mm -hmm. Tapos yung rhinitis naman na mismong dahilan doon sa kanyang workplace or yung environment niya, yun yung occupational rhinitis na mm -hmm. tinatawag. Ngayon, ano ba ang impact ng allergic rhinitis mm -hmm. sa trabaho, no? Ang sabi ng World Health Organization, 90% of uh, people ay um, nag spend ng kanilang time sa indoors, no? Sa office, sa school, at sa home. Lalo na ngayon, lady, simula nung nag-lockdown, di ba? Work from home ang karaniwan or encourage tayo, we just stay in a um, place, no? Hindi tayo yung masyadong uh, labas ng labas. So, indoors tayo. So, ang allergic rhinitis is the most common of all allergic disorders. Mm -hmm. Kaya napaka significant. From the National Nutrition and Health Survey, nasa uh -huh. 25%. So, one in four ay pwedeng nagsasuffer ng allergic rhinitis sa adult population. Alam niyo Dok, huh? importante talaga itong pinag-uusapan natin. Kasi tama po kayo dun sa pinakita nyo na data. Kapag ang isang tao nagkaroon ng allergic attack, hindi na talaga siya makafocus eh. Correct. Hindi siya makakatrabaho ng maayos. Mararamdaman mo talaga na wala yung kanyang kaisipan. So pwedeng dito papasok yung pagtaas ng tinatawag na pre presentism. Yes. Yung nasa trabaho ka pero, pero wala kang mm -hmm. nagagawa o walang productivity dahil iba yung pakiramdam, pwedeng sick, mm -hmm. pw wala yung isip mo doon, hindi ka makafocus dahil ang hirap nga naman do. Mm -hmm. Imagine mo ang sa masama ang pakiramdam pero ang dami mong gagawin, parang, ano, parang hindi talaga siya present doon mm -hmm. sa work niya, hindi fully focused, yes. no? That is That is why ang allergic rhinitis nga yung isa sa mga ano yung pinakamalaking claim yes. sa sa work or cause ng absence. Yon, ang sabi nga dito, aR eh, allergic rhinitis can decrease the workers productivity. Kaya na sinabi mo at uh, ang nakita nila ito yung higher prevalence ng allergic rhinitis sa mga office workers than in the general population. Mas marami sila. Mm -hmm. Okay, now we go to the occupational rhinitis. Ito yung sabi emerging relevance, mas ah, parang mas nare-recognize na. Kasi ang sabi dito, ito ay importante kasi yun ang effect niya sa trabaho. At ang sabi nila, pagka in-address itong occupational rhinitis, ay uh, ah, mapiprevent din yung occupational asthma. Mm -hmm. So, ibig sabihin may relationship. I think we have na pag-usapan na natin 'yan before no yung mga rhinitis at kaya yung asthma pwede po ninyong balikan 'yan. Okay? At itong occupational rhinitis ay ano ba ang mga symptoms? No, intermittent or persistent symptoms of sneezing, rhinorrhea, congestion, yung pagbabara ng ilong. Makati. So talagang similar, the same daw sa allergic rhinitis. Hmm. Tapos yung ilong barado sabi mo nga hindi ka na makapunction kasi tissue paper na lang yung yes. dala mo or parang nakikipag-usap ka tutuloy yung sipon mo si singa ka non parang sandbox iwas ka na talaga na makipag-usap sa mga tao for example may mga meetings ka na naka yeah. pero talaga hindi mo na magagawa ay eh, parang cancel na lang <laughs> oo oh, tama talagang it's ano affecting mm -hmm. no the quality of life of a person suffering from rhinitis. At, and we are talking about occupational rhinitis. Tapos yun nga, hypersecretion. Tapos sabi dito, arising from an attributable to a particular work environment mm -hmm. and not to stimuli outside the workplace. Yung mm -hmm. occupational rhinitis na tinatawag. Ibig sabihin talagang yung work environment. Mm -hmm. So like, pag umuwi sa bahay, pag weekend, walang symptoms or milder. Kasi minsan, nandun pa yung inflammation eh pero at least makikita mo talagang pagpasok sa office mas nati-trigger no yun ang occupational. Okay, ang sabi dito, occupational rhinitis is 2 to 4 times more prevalent. Ibig sabihin mas common siya mm -hmm. than occupational asthma. Mm -hmm. Okay? At ito ay sino ang increased risk dito? Merong isang pag-aaral from the from Finland at ito nakita nila yung mga fur years. Yeah. Anong ibig sabihin ng fur years? Uh yung mga ano, Dok, nag-aano ng balahibo. <laughs> <Okay. laughs> yun ba yun? <laughs> Tama, oo, yun. Sa mga mga balahibo, mm -hmm. no? And I think to sa mga animal, ayan, o, veterinarians mm -hmm. kasama, no? Tsaka siguro yun ng mga furs, ayan, sa mga may fur na hayop, or I think pwede rin yung mga sa carpet, no? Yung mga itong nagtatrabaho doon. Lalo tela kasi may ano, chemical yun. O, mm -hmm. bakers, o, livestock breeders, to tapos electronic electrical products assemblers mm -hmm. kasi may mga 'di ba yung parang may mga ano yun, hinihinang hinang may usok-usok yon yes. ano. Tapos boat builders, mm -hmm. maraming mga tapal-tapal diyan. Tapos food processing workers, yon veterinarians and farmers. Ito yung mga karaniwan. Basta ibig sabihin may exposure ka sa something na nasa hangin or na naaalalanghap, pwede kang Uh, maging victim or mag-suffer nitong mm -hmm. occupational rhinitis, no? At meron pang dalawang klase ng non-allergic na occupational rhinitis, yung irritant-induced. Ibig sabihin ng irritant na nairita, no? Mm -hmm. Pwede daw to na single exposure, minsan ka lang na na ano or multiple exposures doon sa concentration ng irritant compounds, mm -hmm. no? Tapos at uh, kahit low concentration, pero ulit-ulit, kagaya ng mga vapors, fumes, smoke, dust, no? Yun, uh, sisipunin na yon Or Alam barado you, na yung ilong. Uh, idagdag ko lang ano, kasi kahapon naglinis ako ng banyo namin. Mm -mm. Tapos gumamit ako ng... Anong, anong tawag doon? Clorox. Y yung mas matindi pa doon, Dok. Yung talagang pang-tunaw ah. nila. Uh, muriatic acid. Muriatic? Ay, naku, matindi yun. Kasi talagang gusto kong malinis talaga yung ano, At alam mo 'to para talaga akong nasufocate, Yan ganun ang pakiramdam. Uh -huh. So I can just imagine na itong yeah. mga binabanggit po niyo, kung ito 'yung kanilang araw-araw na trabaho na nakaharap sa mga chemicals, mm -hmm. nakaharap sa mga tela, yeah. sa maraming mga bagay, iba talaga. Buti na lang wala akong allergy. ka nung ginawa -mask mo yun? Nagmask po ako pero ramdam, pero na ramdam pa rin. ko pa din tama this this that will fall here no irritant mm -hmm. induced kasi sabi oh yung uh, single or multiple yes. exposures to very high concentration of irritant compounds kasi yung kasunod niyan yung corrosive bronchitis mm -hmm. mas malala na to kasi no. ito na yung most severe form of irritant on, induced occupational rhinitis kasi nagcocos ng permanent irritation kaya actually delikado nga yun eh no yung nalalanghap yung Ganon. kasi talagang asido 'yun eh. Mm -hmm. uh, nakaka ano 'yun, nakakasira. Okay? And sabi nga sometimes with perforation or ulceration pa. naku mm -hmm. ang nangyayari, no? At after exposure to irritant and high concentration of soluble gas, di ba? Nagtama 'yun sa iyo, nag-evaporate -e mm -hmm. 'yun eh. Okay, so talagang medyo delikado po 'to kaya kailangan tayo ay maging conscious, mm -hmm. no? Hindi hindi natin babaliwalain. Yes, okay. Though. Yun namang work exacerbated rhinitis, no? Ito yung may allergic rhinitis ka na talaga from sa ibang bagay. Tapos ito yung pre-existing concurrent rhinitis, no? Tapos nang pagka napunta ka pa doon sa workplace mo, mas na ano pa, mas na-aggravate or na-worsen nawo siya. So anong pwedeng maka-trigger noon? Ganon din, irritant agents, tapos yung Physical factors, mm. no? Sobrang init ba dun sa workplace mo, or sobrang lamig, no? And then, ito yung emotion. Siguro ito din, lady, yeah. yung na-emote na, na <laughs> na ka dun sa, <laughs> sa mga trabaho mo. Baka meron kang hindi magandang experience, mm. or sobrang stressful, okay? Tapos yung second-hand smoke, minsan mm. yung you work in a ano people na usually naman ngayon meron na tayong non-smoking pero madami pa sab, rin pwede pa. O pa tapos rin. strong smell baka mm. may kasama ka diyan medyo kulang sa paligo kaya <laughs> o naliligo ng pabango sobrang do? mabango mahinig oh, magpabango yes yeah. yeah, so yun no at super pareho lang sila ng clinical features mm -hmm. so it kailangan na lang ma-identify kung ano yung nag trigger specifically alam mo, Dok, dito papasok dun sa emotions, yung binanggit uh -huh. mo, ano. Since alam natin na pwede siyang makatrigger ng rhinitis or asthma, ganyan uh -huh. ang allergy, uh, sana mapanood nung ating mga kababayan yung ano, yung topic nyo po on depression at yung topic nyo on EQ. Yes, Kasi sa tama. trabaho, ano yan eh, hindi mo halos makontrol ang ang action at ng reaksyon ibang ng ibang tao. Sarili Alright. mo lang talaga eh kung alam mo na ikaw ay aatakihin kapag highly stressed ang environment, kailangan patibayin talaga natin yung ating emotional health. Mm -hmm. Tama mm -hmm. ka, no? maganda yan sinabi mo. Kasi minsan ibine blame natin sa ibang tao mm -hmm. yung ating nangyayari sa ating emotion, pero actually it's also our decision to yes. have that. So, At saka I kailangan talagang... Ah, uh, may ano po 'yun eh, may kumbaga may factor na tayo ang makakakontrol Tama. kung ano yung reaction natin. Hindi lang sila all about other people, 'di ba po? And so, naalala and it ko do'k can yung can affect us physically. Yes. 'Di ba doc, may IQ na ngayon, may EQ, uh -oh. may AQ pa. Yeah. Yung uh -huh. adversity quotient, tingin ko. <laughs> Kailangan natin 'yan ngayon. Pag mataas yung EQ at AQ, ayan medyo malilesen yung ano yung impact ng allergy in the yeah, workplace saka yung resilience Opo. natin no okay so let's uh, again continue no mm. tapos na tayo dun sa sa work related rhinitis now we will talk about work related asthma mm. okay so yung asthma so as i have said meron yung asthma na nai-induce ng uh, sa trabaho kaya ito yung occupational asthma tapos, meron din yung asthma na exacerbated. Ibig sabihin, uh, nandyan na yung asthma, asthmatic ka talaga, tapos nag, sa trabaho, mas na ano pa, na exacerbate or napalala. Okay? So, yun yung work exacerbated asthma. Dun sa occupational asma ay dalawa. Meron yung allergic, so allergic ka doon sa chemical na na-expose ka, at meron naman yung na- na-irritate or irritant-induced. No? Ganon din, kagaya. So, sa ilong, Pwede ring sa sa baga, di ba? Maraming ganon pag na-expose na lang up, hmm. triggered agad yung kanilang asthma. Hmm. Okay? So kailangan po tayo ay maging observant yes. kung ano ba yon, no? Kasi baka akala lang natin uh, natural lang natin yon pero hindi natin alam yung environment pala natin yung nagcocause noon, di ba? So ang sabi dito is a uh, concurrent uh industrial lung disease, no? Uh, tama ba yan? Ang sabi? Ka Clear cause can be identified over 400. Ayan. Symptoms okay. resolve completely if kept away from the substance which caused it. Uh -huh. The longer they expose, the less likely that their symptoms will improve, uh -huh. even if they leave their job. Ayan. So talagang kailangan po observant tayo kasi uh -huh. mahirap naman na mag-suffer hmm. kasi baka maging permanent yung ating yung COPD na tinatawag yes. no so importance of early diagnosis and appropriate action kailangan po makita natin kaya po pag yung inyong asawa or hmm. kayo mismo yung trabaho niya nasa environment kailangan may mga ways naman yan para hmm. maiwasan tsaka dapat ma ano kaagad ma-address yes. no matutukan so ano ang symptoms of occupational asthma Yon no, coughing, minsan walang wheezing ay eh. ubo lang ng ubo. Hmm. Tapos yun nga wheezing, tapos tightness in the chest, mm -hmm. chest difficulty of breathing, tapos are uh, rhinitis may kasamang sipon, runny nose no. Tapos conjunctivitis pati mata ay or red eyes kasama nung pag-ubo. Yon ay pwedeng occupational asthma na pala. Mm -hmm. Ang you are dealing with that, okay? at ang symptoms na to ay pwedeng lumabas kaagad several hours after the exposure or sometimes yung with repeated exposure so it can be debilitating and frustrating again mm -hmm. no, hirap na naman so talagang yung work natin ay nagsasuffer hindi natin maibigay yung 100% natin mm -hmm. dahil dito sa mga uh, allergies na to sa so workplace ah, alam niyo po Dok, ang isa siguro na kailangan din ano, sana mapanood ito ng mga uh, managers, business owners para mas maipaabot din natin na meron talaga na mga empleyado na merong allergy at kailangan Correct. din natin silang i-consider sa kanila pong workplace kung gusto natin na sila ay mas maging productive. Samayano. No? So we have to consider that uh -huh. para uh, para mas ma ganda mm -hmm. yung performance ng ating mga employees. Tama yan. Kasi hindi naman sila robot eh. Mm -hmm. Sila ay tao, nagkakasakit. Diba? At mas maganda yung samahan uh, sa trabaho, walang nagkakasakit, mas productive ang lahat. Yes. Uh, dok, okay lang ba? Batiin ko yung okay. ating online family. Andito si Ma Marilyn Macasadja, May Kiamko Baang. Hello, Happy si morning inyo. watching from Cagayan de Oro. Wow, Maraming layo talaga. Thank po. you for watching regularly. Nandito rin si Gold Nak. Ngay, ang cute ng pangalan niya. Oo nga po. <laughs> si Liway Kizon. Ito po may Liway. comment po siya. Mm -mm. Sabi niya, ako po doktor, minsan pag umaga, barado na ang ilong. May sipon. Mawawala po siya, di naman po uparating ganon. Minsan lang, uh, kaya ano ano daw kaya ang pwede niyang gawin? Gamot na pwede niyang gawin? Dahil nga lagi daw barado ang kanyang ilong. So, ayun po kasi meron pa siyang sunod na comment. Basahin natin muna. Sige. Uh, si Ma'am Penina Mariana Vigafria nandito rin. Maraming salamat. Pin Ligarde uh, Osteria. Good morning. Maraming salamat. Ah, ko siya. Naalala oh. ko. Hello. Andito rin po si... Uh, Selza Gunida. Ah, good morning, Doc Linda. Hi, Sachi. Sachi. At uh, nagtatanong din siya ng, uh, siya daw ay sinisipon. Ano daw kaya ang magandang gawin? Yeah. Pati allergic rhinitis, meron din. Oh, marami po ang nakaka-relate sa ating topic. Si Reza Nabor, doktora, yung office namin, lagi nagsispray ng Lysol. Kaya nagsisimula ang rhinitis ko. Pero dahil may hypersensitivity ako, lagi akong nababahing. Yun. At nagsisimula ang sipon, at magsisimula na ang asma. Okay. Mm. So tama yun, ano? Yung, para, yun ang work exacerbated na mm -hmm. rhinitis. Either kung alamin mo dun sa office kung anong oras yon, dapat medyo lalabas ka muna <laughs> kasi mm -hmm. nga talagang ma-exacerbate, ano eh, ma -e mas yes. lalala. Tsaka, ang maganda din dyan, kung meron kayong asthma or rhinitis, mas maganda well controlled para kasi yung ano yun eh, yung tolerance level mo mm -hmm. na para mag-react masyadong mababa. Oh. Konting, konting kunwari wala namang rhinitis, ulang lang okay. asthma kahit lakas ng amoy noon, okay lang. Pero pag meron kang rhinitis or asthma, eh pwede kang um, mag-ano kaagad ma-trigger. So you have to be out of the place or ipa-schedule kung anong oras 'yon. Ayun. Yung nat unang tanong hindi natin nasagot. Ay kung ano raw po ang kanyang gamot para Ayaw sa sa pagising sa umaga. Sa pagising sa umaga. Yeah. Ang maganda po niyan ay uh, ma-diagnose kung mm -hmm. kasi kung congestion, pagbabara, pwede yung may tinatawag na vasomotor rhinitis yung sa sa hangin or sa electric fan, mm -hmm. sa aircon yung masyadong malamig tapos or kung if it's allergic rhinitis ma identify para magamot kasi yun din ang reason don mm -hmm. very shallow or yung tolerance level niya pag na-expose lang mas madali siyang magka symptoms ayun Ay. para ma-avoid meron pa po dito sabi niya um, si Ma'am Liway po ulit sabi niya may tanong po ako may asthma po ako na notice ko po pag uubuhin ako hindi na ako makahinga oh ang ginagawa ko po kaagad, umiinom ako ng Ventolin Expectorant. Pagkainom, uh, inom ako, nagok -ok na po, uh, pahinga ko, tama po ba, ginagawa ko. <laughs> Ayun pala uh, pala ang kanyang concern. Yeah, kasi nga, yun yung sinasabi ko na hindi well controlled yun, ano? Ay, ito pong sinabi niyang gamot, mahusay naman po yun, pero ang ina-address lang po nun ay yung bronchoconstriction, yung pagsisikip. Pero yung underlying inflammation, yung pamamaga, doon sa inyong airways ay uh, hindi po yun natitreat nun. Kaya kailangan ay yun po ay magamot. no hmm. Pero mahirap naman pong i-prescribe yun. Kailangan ay tingnan, makita po kayo yes. ng doktor para ma-assess baka may iba pang problem. Tama. At ang sabi niya ay konting ano lang, di ba? nababahin na hmm. or in ah, inaatake na siya kaagad kasi nga po ano very hyperreactive ang airways niyo noon mm -hmm. nung nakikita. Ayun rin. talagang hypersensitive kasi po talaga no yes. ang mga taong Oo. may allergy tama at hindi rin po talaga siguro okay na sagutin na kung anong gamot dito mas maganda talaga po pa-check up po kayo wag kayo mag-alala kung hindi makapunta dito may telemedicine po yan si doc so <laughs> pwede po ano Uh, so, tuloy po tayo. Good morning to Ma'am Amelia Miraflor Garcia. Uh, si Ma'am May Kiam ko ba ang pala ay uh, naoperahan na daw sa kanyang allergic rhinitis? Oo, oh, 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 Maaring baka septal deviation or polyps. No? Tal kailangan nga po talaga kung kailangan. Andito rin po si Ma'am Lorna Orengo. At uh, sabi niya po, good lecture for Thank everyone. Thank you very much. Appreciate Maraming salamat po. Sige po, tuloy okay. tayo. Okay, so tuloy tayo, no? So yung occupational asthma pinag-usapan natin ano yun ang symptoms ngayon ano ba yung common triggers ng mm -hmm. occupational asthma. Ito meron akong nakitang resource dito or reference na from 19 ano to 1989 tapos 1996 no uh, 1999 ay nag-iiba rin mm -hmm. no through the years. Kung makita natin yung mga pink dyan, 1995 to 19 99 no ah uh, yung mga isocyanates ito ay mga chemical tapos yung mga cobalt tapos yung latex no yung sa rubber tapos yung flour sa mga baker ngayon ang daming mga iba yung mga home deliveries nag nagbe-bake ang mga tao so yan ano tapos oil mists mga langis-langis tapos yung iba anon tapos epoxy yung mga resins tapos wood dust Okay, chrome, mm -hmm. tapos diesel fumes, yan ang nagiging cost. Tapos, may nakita ko from 2007 up to 2016, ito naman yung nakita nila, halos pareho po yan, pero alam mo, may nadagdag dyan yung mga mm -hmm. hairs, oh. animal hairs. So, yung mga sa nag-aalaga ng aso, mm -hmm. ng hayop, ng cattle, ng dogs, no yung or ng horse, yung mga ganong klase. Tsaka yung flour, dumami, mas tumaas kasi I think nga yung sa baking products masyadong mas popular. Kaya marami ang nag-ano doon. Okay? So, yun yung sa sa atin As sa occupational Asma. asthma. Okay. So, ito yung ating last na pag-uusapan na mm -hmm. allergy in the workplace. Yung allergic contact dermatitis. Okay? Uh -huh. Yung allergic contact dermatitis ay ito ay cause ng delayed hypersensitivity reaction uh -huh. in the skin. So ibig sabihin ng delayed ay uh, hindi ka agad agad nan ngayon nahawakan mo uh -huh. ngayon meron ka ng reaction. It will take mga 48 hours, no? Uh -huh. At repeated. Uh -huh. Okay? Tapos initiated by an allergen penetrating the skin and causing a local allergic reaction. So, makita natin dyan sa picture, no, yung mga things na nagkoko sa kamay, kadalasan, kasi itong kamay natin ang, ano, in contact, no, Di ba Tapos, o kaya yung sa mata, minsan hawakan natin, tapos kinukuskus natin sa mata natin. O kaya, misan, mga eye drops, okay? At uh, minsan yung mga uh, pabango, ini-spray. Mm -hmm. Actually, sabi ko nga, abi ko ay nako ang unang example ko na to ako mismo kasi lady ni tayo ay um, laging nakamask? actually after this program naka-maskula yes. na tayo and i have been having itching this year kasi yung ano yung garter or mm. yung latex ng mask no yung rubber or yung latex mm -hmm. doon ay nakakakos yun nagkakaroon ng pangangati dito pamumula so that has to be addressed or kailangan either lagyan mo ng something na para hindi or treat it, no? Ako naman dito, Dok, sa ibabaw ng ilong. Ah, okay. Sa mask o, naman na. Ano, sa mask yung, na. Yung, baka yung metal. Yung siguro po yung pang ganun. Kasi, dinidiin po natin sa ilong, eh. Yeah, tapos yung, napapatungan pa ng face shield. Yes. Uh, that metal also, now you mm -hmm. see that, na yung metal also. Kasi, mm -hmm. di ba yung mask natin may metal? Okay, ito yun. Nickel is the number one cause yung mga bar sa barya okay, or sa mga buckle sa mga buckle, sa, sa rilo, okay? Mm -hmm. yung nickel, tapos fragrances, pabango, chromium sa simento, so yung mga construction workers, or yung sa factory mismo ng cement factory. Tapos yung PPD, felinin, diamine, sa mga hair dye components, tsaka sa cosmetics. Even sa hair dye, mismo sa mga lipstick, meron din po yan. Ano? Kung, kaya Mapapansin nyo kung parang recurrent paulit-ulit, pwede talagang yan ay allergic contact dermatitis. Meron din yung tinatawag na irritant. So kagaya ng pinag-usapan natin kanina na yung mga irritant rhinitis or irritant uh, irritant uh, asthma, occupational asthma. Meron ding irritant contact dermatitis. Uh -huh. Ito na naman yung pinaka-common din sa contact dermatitis yung kamay ang pinaka commonly affected yes. kasi obvious naman yes yan ang panghawak talaga. oo mm. ngayon lalo na no laging sanitize tapos hugas ng kamay mm -hmm. sabon ano yun pwede talagang ma-develop at ang sabi dito complex and multifactorial po siya sa skin exposure tapos genetic predisposition chaka na nature ng irritant and yung environment mo kung conducive ba? Kasi yes. lalo na kung napakainit ng panahon, ano? Kung lagi kang naka-gloves, okay? So, ano ba itong occupational contact dermatitis, no? It often Ay, ha, affects. Sino ang mga uh, karaniwang nagsasuffer uh -huh. dyan? Yung mga metal workers, okay? Yung sa mga nag-work sa metal. Uh -huh. Hairdressers. Ayan, kasi, di ba? Yung nag-hair treatment. Ayan, marami yan na sila yung kamay nila na apektuhan. Tapos mga healthcare workers lalo na ngayon no, di ba? Uh, talagang laging nakaglaps, tsaka yung laging nakapipi, ppe mm -hmm. pwede yun, no. And then yung mga employees sa food industry, yes. food handling, tapos yung cleaners no, naglilinis kasi again, pag ginagamit mong panlinis, uh -huh. tsaka nagpipiga ka nun, ano? At may mga chemicals din talaga pong ginagamit na panglinis. Ay, kaya, oo, tama. Yun. Yes, and then construction workers. Kasi obvious naman, ano, uh -huh. yung mga matatapang din, ang mga hinahawakan. And painters. Yes. Yan, sa mga sasakyan or sa bahay, yan yung mga chemicals na mas madalas makakos. Alam niyo daw habang pinag-uusapan natin how I wish na maka-develop po, ano, ng mga cleaning ingredients, ingredients ba yung tawag doon? Mga cleaning materials na Organic siguro. Oo, yung mas safe po para sa ating lahat. Kasi kung kung tayo nga, ang tindi na ng impact nito sa atin pag nahawakan natin, siguro grabe din po sa environment, ano? Oo, tama. And bilang, syempre, member tayo ng GGHH, Global Green Healthy Hospitals. Yan, member po ang Adventist Med niyan sana maipush ito. Kaya maganda sinabi mo, lady, no? Kasi unang-una para sa environmental hmm. safety na hanggat maari sana malesen, yes. ano, no yung exposure. Pangalawa, yun nga, yung mismong sarili nating mga mm -hmm. katawan ay uh, maiiwasan Sapat. kung merong paraan, ano? maganda yung ano mo, idea na sana kung merong natural na ano. actually yung sa dust mite no uh -huh. yung pag-alis ng dust mite ang pwedeng isang ginagawa doon ay uh, yung tea bag yung tea uh -huh. di ba may nabibili kang naka tea bag pwede mong ilubog yon sa sa isang galon ng medyo mainit na tubig tapos pabayaan mo lang hanggang lumamig yun pwede na yung basa na yon ano, yun ilag yun ang ilagay mo doon sa basahan mo or sa map mo pwedeng yun ang panlinis kasi yung merong Uh, I forgot, ano, yung taya something mm -hmm. na chemical doon na galing sa tea na pwedeng makapatay ng dust mite. Siguro po sa mga sunod na pagkakataon ay mag-invite tayo yes. ng mga pwedeng mag-share kung paano ba nila ginagawang uh, mas healthy, mas safe Maganda yung kanilang paglilinis, ganyan. So, wag po kayong uh, titigil na sumbay-bay. Maghahanap po tayo ng paraan. Okay. Mm. So, eto gusto ko lang daanan no mm -hmm. yung pagka nagkaroon ng mga uh, contact dermatitis una namumula no mm -hmm. makating makate at usually specific lang yung place kung alin yung na-contact not unless nga yung kamay mo ay pagkatapos mo humawak kamot ka dito sa binti or yung mata mo kinukuskus mo kasi yes. meron mga iba allergy pala sila dun sa panglinis ng nails no yung nagpapapedicure, manicure pero tapos na ihahawak dito sa mata, kinukuskus mata, pwede rin mag-allergy doon. Pagkatapos noon, pwede nang magbitak-bitak eh, no? or mga pal na mga pal. Kasi kung lalo na kung repeated exposure mm -hmm. ang nangyayari. Ay nako, ito pala hindi simple. Ano po? Naiisip ko rin tuloy ano, yung mga laging nakababad ang, ka, ang kamay at ang paasa tubig mm -mm. na mga nag-work. So talagang ay, sana matulungan po natin sila. I-share nyo po itong live stream na to. Mabasa sana, mapanood nila ito pong ating pinag-uusapan para mas maging aware at careful. At kung nakikita nila na malala na, ay makalapit na po sila sa eksperto. Yeah, alam mo, lady, hmm. tama yung sinabi mo na parang nakakaawa. Ano, kasi hmm. may mga pasyente ako, kasi yun ang hanap buhay nila. Eh. Tama. Kunwari, like, nag-iisda, nagtitinda ng isda, yes. o kaya ay uh, talagang naglalaba no or yung laging soak ang kanilang kamay uh -huh. so we have to help them no pero syempre at the worst you have to tell them baka kailangan magchange ng ng vocation uh -huh. or sometimes po i give give a recommendation na i-transfer ng ibang assignment kung talagang severe yung kanilang mga allergies uh -huh. no po uh -huh. so meron ka bang ano pa wala okay pa? naman po ah, doc. Naghahanap po ako kung meron pang mga tanong. Sige. Okay, so ang mga common irritants no, yung mga chemical exposure in the workplace. So ano yung pinakakaraniwan para ma-watch out natin at uh, ma mabantayan natin? Mm -hmm. Unang-una yan, soaps, detergents, o shampoos. Yeah. Yan. solvents no, yung mga solvents sa mga nagpipintura ito. Mm -hmm. Tapos oils cleaning agents, no, disinfectant, lalo na ngayon palakas ng palakas ang paglilinis, no, pag disinfect natin, so mas exposed tayo, okay, ang mga tao. Then acids and alkalis, yung mga panglinis, dusts, fiberglass, plants, no, pati halaman, tapos miscellaneous chemicals, tapos physical and environmental irritants such as heat, sweating under occlusion nako ito yung sa mga nagpipi -E or mm -hmm. nagsusuot ng mga masyempre protective you no know, yung mga ating mga public servant <laughs> tapos friction or low humidity yan yes. po yung mga common irritants alam niyo po Dok, ito ay very common <laughs> nung binanggit niyo po yung soap yung hand soap yung uh -huh. shampoo uh -huh. buti na lang talaga na hindi ko ito na experience pero i I can imagine itoy araw-araw na ginagamit eh Wish. kung kung ikaw ay hypersensitive kailangan talaga uh, mas maging considerate tayo sa kanila at uh, makahanap ng paraan na ma yung impact mm -hmm. yung isang nag-question kanina no mm -hmm. si si ano si Chelsea mm -hmm. no, Chelsea may allergy kasi siya skin asthma mm -hmm. so yon ay uh, mas prone sa sa mga chemicals kaya mm -hmm. kailangan ang gagamitin ay yung mga um, very mild no very yes. mild na soap very mild na mga pang pang ano sa katawan no hangga't maaari wala na yung mga ibang pampabango or uh -huh. mga ganong kasi nga mas prone at uh, sabi niya meron din siyang allergic rhinitis yes. so yung matatapang na amoy na yon nakaka-trigger din ng allergies may nakita po ako dito doc at ang sabi niya siya daw ay nasa Cagayan de Oro, pwede daw po ba siyang magpa-check up? Yes. Kahit nasaan po kayo ngayon na panig ng Pilipinas, pwede po kayo magpa-check up dito. No, ang Adventist Med po ay merong telemedicine. Okay? So, makikita nyo po yan sa ating Facebook. At pwede nyo pong uh, puntahan at tawagan. Ito pong mga number na nakikita nyo, i-direct po namin kayo. Ano po? Meron din po uh, isang nag-comment dito. Sabi niya, ang gamit niya po ay Thieves household cleaner, isang organic na cleaner, safe even with kids around. Yeah. Maraming salamat po sa recommendation. Okay, I think those are parang essential oils yan mm -hmm. and I think that is very good no. Yung mga essential oils na yan kasi kung alam natin yung pinanggalingan yung mga organic mm -hmm. at saka talagang galing sa natural no, yung oh. ano, I think that is very helpful no. Ito rin po, nandito si Ma'am Nitz del Rosario. Good morning din po sa inyo. At si Byron Roy Benosa. Maraming salamat po sa mga nakatutok at nakasubaybay. Ayan, okay naman po, Dok. Okay, so I think this is the, one of the last slides. Mm -hmm. Yung paano natin malalaman yung contact allergy, no? Ito ay we can do a patch testing. Mm -hmm. um, May mga certain centers ng dermatologic centers na who can do this patch testing para malaman yung specific na chemicals na naka-include doon sa mga things na inyong nahahawakan. Kasi usually, di ba, pag tiningnan mo yung mga uh, gamit na binalag, ano ginagamit mo eh, okay. ang dami na kalagay doon chemicals so hindi mo alam kung alin doon. So pwede itong i- patch testing. Kung sa mga allergens naman, we can do the allergy skin testing. Okay? So, yun, ano, ang masasabi ko, you need not suffer, there is a solution. Kailangan lang hanapin natin at saka gamutin ng tama i-address. Maraming um, salamat po, Doc. Meron na naman tayong panibagong natutunan at mas maging aware po talaga tayo dahil hindi lang ito para sa ating sarili, para po sa ating mga katrabaho. Ano po, at kung tayo ay walang allergy, ay magpasalamat po tayo pero mas so, maging yeah. considerate po tayo sa iba. Okay? Ay, ang ganda ng sinabi mo, lady. <laughs> kasi kinaawa po talaga wala ako. wala tayong allergy, ano, lagay natin yung sarili hmm. natin dun sa taong nagsasuffer. Tama. Ayun po. Um, so maraming salamat sa mga nakasubaybay sa atin ngayon. Tinitingnan ko lang do kasi baka may hindi ako mabati. Si Ma'am Jeneline Cornejo, Pagalilawan watching and avid fan from NLM. Wow. North layo. Luzon Mission Thank po itong you NLM. Marami pong salamat. Sana hindi sila na apektuhan naman ng bagyo, ano? Sana po. Uh, please uh, coordinate with us po at uh, mag ano po tayo. Meron pong drive ang hospital para sa mga relief operations. Mamaya po ibabanggitin ko pa 'yan. Uh hello din kay Ati Grace Panugaw. Present ako, Doktora, sabi niya. <laughs> Very timely ang lecture today. Apo to si Grace. Thank you for watching. Ingat yan eh. Minsan may nagsawork. Bigla opo. na lang nag-break out sa allergy. Kaya, yeah, opo. Si Ate Grace. Okay. Maraming salamat. Nabati na natin ang ating mga online family. Uh, sa pagkakataon pong ito, gusto ko pong i-share itong Bible verse na nakalagay sa Colossians 3, 23 to 24. Sabi po dito, whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord not for human masters since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward it is the Lord Christ you are serving napakaganda mm -hmm. ano po um, in our work syempre lagi nating isipin service yan ano mm -hmm. po merong ilagay natin yung ating puso at uh, wag nating kalimutan maging healthy and safe kasi kung maikli yung ating buhay, hindi pa natin panahon, parang sayang din yung pagkakataon na tayo makakapaglingkod pa. At yan ay gawain eh para sa Panginoon. Di ba po? At saka palagay ko lady, pag yung inisip natin na yung work natin, hindi tayo nag-serve lang sa tao, mm -hmm. of, course, of course dun sa ating mga employer, pero we are doing it for the Lord's mas masaya at I'm sure we will be blessed na yung work natin mag, mas magiging maganda. Tama po. At uh, sa pamamagitan nito ng pag-iisip din na Panginoon ang ating pinaglilingkuran, may iwasan dok yung ano, yung emotionally induced. No, tama. Uh, kasi syempre uh, yung pag yung sa tao tayo nakatingin, uh, baka takihin talaga tayo. <laughs> Yan, tama oh, yan Kaya sa kanya po tayo, titingin sa kanya po tayo. Uh, sasandigan sa sandigan sa kung ano man po ang pinagdadaanan nyo kasi hindi rin po madali ang trabaho. Ano po? Maraming tao na uh, matindi ang pagtitiis na ginagawa sa pagtatrabaho dahil yun ay kanilang kabuhayan. Mhm. Mm oh, kaya kaya po natin yan. Uh, ano po tayo, sandal po tayo sa sa may kapal Correct. Okay, salamat. Uh, before po tayo magtapos sa pagkakataong ito, gusto ko lang pong i-share na ang Adventist Medical Center Manila at Manila Adventist College ay meron pong relief operations na ginagawa. Makikita niyo po yan sa Facebook page natin. Nakapost po kung saan po kayo pwedeng magpadala ng inyong donasyon, mapakash man yan or in kind. Ito po ay ating ipapaabot sa iba't ibang panig ng Pilipinas na naapektuhan ng bagyong Lolly at Ulysses. Pwede nyo pong lagyan ng label ang idadrop off ng mga in-kind donations. Bago nyo po dalhin dito, lagyan po ng label kung para sa Bicol, Marikina, Rizal, Cagayan o Isabela. Ano po, lahat po yan ay ating susubukang abutin at tulungan at uh, yan po yung mangyayari sa tulong po ng bawat isa sa inyo. Um, once again, we are accepting donations in cash. May GCash at meron pong PNB bank account na nakapost sa ating Facebook. We are accepting in-kind donations. Dito po ang drop-off sa Adventist Medical Center Manila at Manila Adventist College Lobby. Maraming salamat po in advance. Yes. Uh, Doc, may gusto pa po ba kayong sabihin sa atin bago tayo manalangin? Yun lang, no? So nakikidamay kami sa mga hmm. tao na apektuhan ng bagyo at... Uh, sana po ay tulungan kayo ng Panginoon at hmm. marami po tayong mga kababayan na malaki ang puso tumutulong. Kaya salamat din po sa kanila. Saka Amen. Sa trabaho din natin, hmm. ingat po tayo. Yung mga allergies, iwasan po natin. That's right. Uh, Dok, pwede niyo po ba kaming itagpag? Sige, manalangin po tayo. Panginoon Diyos, ambasalangit kayo po ay napakabuti namin Panginoon kahit maraming pagsubok na dumadaan sa aming buhay kahit may mga bagyo, may mga uh, problema, kayo ay nandiyan upang i-reassure kami na you are in control and you are the one who will provide and who will help us. Kaya po sa sa inyo kami lumalapit Panginoon, na i-bless niyo po ang lahat ng nanonood ng programang ito. Yes, Kung meron man silang mga uh, pinagdadaanan, may suliranin, may mga Uh, pangangailangan. Sana po i-provide ninyo, Panginoon, at makilala nawa na kayo ang Panginoong Diyos na source ng lahat ng bagay. Salamat po, Panginoon, sa pagdinig sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Maraming salamat, Doktora. Yes. Marami pong salamat sa inyong lahat na nakasubaybay. Huwag kalimutan, meron tayong tele-radio DWBL 1242 na nagsisimula 12.30 ng tanghali, Monday to Friday po yan. Alright, stay healthy wherever you are, stay safe, and let's help those who are in need if we are able. Huwag pong kalimutan, your lifestyle is medicine. Bye!